this way. Dahil for today, dahil medyo marami pang tubig sa ginagawa ko, so ito muna yung mga ikinabit ko. So naikabit ko na yung mga alulod, pansamantala lang. Tapos lalagyan ko siya dito ng dugtong, and then magkakaroon siya ng pipeline papunta ron sa labas. So yun na yung mga natapos ko ngayon. So ito, naikabit ko na rin, tsaka ito. So pakita ko lang din yung dito sa gilid para makita ninyo. Ayan. Okay, ito na yung platform, tapos isang patong pa, pero kailangan lagyan muna ng iabang na yung orange na pipe na to. Dahil ito na yung magiging drainage, tatakbo siya hanggang doon sa labas ng gate. So kailangan itong ma-assemble mo. Assemble na tayo, siya pa. So ito, didiretso ito doon sa pinakalabas ng gate, sa labas ng bakod, para doon siya tatapon sa pinaka-outlet niya, yung doon sa pinakalabas ng bahay. So yun yung gagawin ko ngayon. Okay, bali ito na yung naayos ko ngayon. Naka-drainage ng lahat ng nadaluyan ng tubig galing sa kitchen, and at the same time pati yung dito sa alulod. So dito ko na paladaanin yung tubig na tatapon sa alulod, tapos palabas ng pader sa harapan ng bahay. So tuloy na natin to. Bali yung paglalagay ng adhesive dito, kailangan hindi titipirin para hindi siya
magka-problema along the way. So, kailangan ayos lang, yung medyo makapal, tsaka maayos. Tapos dapat mabilis, kasi mabilis siyang matuyo. Bali siya na rin yung lalabas na pampadulas dun sa pinakabutas. Kasi mahigpit din siya minsan, kapit. Kaya kailangan maayos din yung paglalagay. Okay, gamit tayo ng heat gun. Para sa mga magdi-DIY, meron akong review ng Lotus heat gun. So, ginagamit ko ito para sa mga piping. Pagka may mga curve na kailangan medyo ibaluktot para maayos yung forma niya. Tapos ito, meron din ako nito. Meron din ako ito, 50 meters na cable reel ng Mengtai. So meron din ako review nito sa channel ko. Gamit na gamit ito para sa mga DIY. So puntahan nyo na lang para makita nyo. So magkakaroon ng curve dito. Papunta ron, medyo i-curve ko yung pipe para nakadikit siya sa pader, para diretso pa rin. Dito lang magkakaroon ng curve.
ito na yung pinaka drainage system dito na pipe na kinabit ko. Ayan. So ito yung dating toilet nya para sa mga gumagawa dati. Tapos ayan, so dito nagkaroon ng konting curve papunta ron. Ayan. Tapos dun medyo mahirap, masikip kasi dahil sa kubo. So nakalusot na siya ron sa pinaka pader sa labas. So tatakbo na siya dun sa ano, sa drainage sa labas. So tatakpan ko na lang yon, yung butas na yon. Tapos i-ayos ko na lang elevation. So eto na rin yung sa toilet, yung tumakbo dun sa may kabila. Tapos ito naman isusunod ko ngayon, yung kabilang drainage. Eto. Ayan, so yung manggagaling doon tatakbo dito, yan ang isusunod ko ngayon. Tapos lalabas doon sa pinaka gate uli, yan sa labas na yon. So sundan nyo yung project ko para makita ninyo, and then bibigyan ko kayo ng detalye ng mga presyo nung aking mga binili. Na ito yung mga PVC pipe, yung mga T, yung elbow. Ayan, yan yung mga binili ko. So sundan nyo na lang yung gagawin ko. God bless.